kanina tuka pa. Hindi mo lang tama. Ito naman, ginagawa na. Gatas ng dalaga. Napakarami po natin yan. Iya. Litid. May decision? Gato. Batang baka nagkakaka. Pata pa lang yan ha. Pata at saka itong mga. May gatas dito? Sinasabi ko sa inyo. Saan ka pa? Saan ito makikita to? Hindi dito ka? Tumbong, isaw. Litid, saka supay. Eto na. Oo, litid, supay, tumbong, saka isaw. Kaya ka ba yan ha? Solid yan ha? Saka supay. Solid liquid ka. Ito ang isaw. Isaw. Yan ang isa natin. Purong-puro yan ha, walang kadaya-daya. Kita-kita naman ha. Susunod ka na. Mga kabayan, baka yan ha. Yan. Yan. Hindi nga talaga pwede sa hindi pa rin po. Kita nyo naman yung mga ano ha. Bigayan ng laman ha. Walang kadaya-daya. Wendell! Pag natumba, Pasok sa ulit. hindi paso. Nakakakagi daw sila sa bawal. Yung malaki na. Ganyan ka? Yan po ano na ito. Oo. Ganyan. Lagyan nyo ng mga budbud-budbud sa mga gilid-gilid. Sa may page ba yan? Makikiuso rin tayo ng konti. Isa ang manari niya. Iba-iba lang kasi sa ulo. Pwede ba yung kaya? Nagtatago siya. Masyado siya mahihain sa camera. Ay, kanina lang nandyan siya. Yung balls na lang muna siya. Hayaan muna nating nakabaon. Yung bat. May gatas din na ba eh? Ano? Wala, babe. Hindi nakasama sa pinali. Pinakita pa sa akin eh. Pinakita ba sa'yo? Pinakita daw. Mahaba nga yun, pinakita niya sa akin sa ano na naka-plastic. Inulit siya pa nga eh. Sabi niya, nandyan din yung ano mo ah. Yung pansundot yung Johnny Walker. Soap number 5. And then? Walang stick pa. Manipis. Kung nagbebenta ng sabaw, namimigay lang ako ng sabaw. No problem. May gatas ng dalaga to? Salamat sa Gatas. eh. Salamat sa community. Gatas? Papataba kayo ha? Dadamihan natin? Kahit magkakatang-utang. Dadali niya ba? Ito na ba? Ano to? Pagkamilin at saka tumbong. Wala stick. Tumbong at saka ano yan kan? Oh, yung sa tumbong. Damitin mo na. Balot take out to ano? Ayun yung wala. Ito mga kabayan, ito po ang laman yan ha. Yung laman lang yan
Kung ba ano nyo, nagkakatumbas ng 3 order ng wala stick. Ayan, ano yan? So sa makatubid, libre na yung bone marrow, pati yung kanin. Anong pinaka? Kung isusoma nyo. Kitang-kita nyo naman ha. Walang kadaya-daya. Normal na normal, galawan. Sige, pagpatawag mo. Ayan. Ayos na yan. Iti-take out ko to? Pagpatawag mo. Ibabalot pa. Ano po? Pwede senior? Senior. Gato. Batang baka nagkakaka. Pata pa lang yan ha. Pata at saka itong mo ha. Okay lang, sir. May gatas dito? Sinasabi ko sa inyo. Saan ka pa? Saan ito makikita to? Sa dito ha? Tumbong, isaw. Native sa asupay. Magkakasama habang. Okay. Nung sinabi mo sa akin, sabi ko sa'yo. Eto na. Oh, native, supay, tumbong tawag. Kaya ka ba yan ha? Solid yan ha? Saka supay. Solid liquid gas. Malaki. Ang tingin na lang. Walang rice ang iba. Ito ang isaw. Isaw. Yan ang isa natin. Purong-puro yan ha, walang kadaya-daya. Kita-kita naman ha. Sunod ka Mga kabayan, baka yan ha. Ay, ba naman yan? Isaw. Taba. Ano ba yan? Bilangan niya. And then, Ito. Kakal. mayroon na yun, diba? Huwag mo kami pagtataguan, ha? Eto na. Bagay ito. Bangkat rat, ha? Ang kaptil, ha? Action rat. Ayan ay. Wala stick, isaw, at saka tuwalya pa lang yan, kabayan. Mga kabayan ko, Ito naman. dapat na malaman nyo. Bilib ako sa... Ang tayo. And then, tumbong. Lumambot na yung mata, yung maskara. Parang jetted. Ang lasa, parang lecho. Yung maskara natin, lumalambot na parang gelatin. Pero pag tinikman mo to, parang lasang leche flan. Atay na, puso atay. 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 Dito tayo sa atay na konti. Na. Healthy liver. Healthy liver. Then, tumbong. Yes, ma'am. Baka naharangan ko yung ano eh. Where's the liver? Tomorrow, ma'am. Bumaro, ma'am. Ang itsura, ma'am, ni Yung buto mo, ma'am. may buto. O, ikaw, magaling ka ka. Oh, yes, ano ko ba sa kwel? Gatas po. Gatas po. Tumbong. Sige, madam. Ipakita niyo lahat doon. Ang tomorrow, ma'am, ang... Ubus na. Ito, ma'am. Sinisip ko. Yung malaki, madam. Yan. Okay na, parang puno na. Lilipat natin ang lalagyan kasi hindi kasya. Ano to? Parang sumsawan. Sasama niya tayo. Intimacy. Nagluluto. Eto na ha. Pagkayan ko. Kita-kita nyo na ha. Walang kadaya-daya sa camera yan. Kapit pa. Ewan ko. Kala ko ututa yun eh. Kanina eh. Hindi ka nga magulat eh. Hindi ka sa may page ba yan? Makikiuso rin tayo ng konti.
Isa ka mangarin na. Iba-iba lang kasi sa ulo. Makikiuso na tayo ng konti.